Hi guys! Magandang araw! Ang isi-share ko ngayon ay kung paano ipakita ang followers sa Facebook. So, punta muna tayo sa ating Facebook account. Pagkatapos mag-login ay pindutin itong tatlong guhit sa bandang itaas. Tapos, pindutin ang settings. At hanapin ang followers and public content. Scroll down nyo lang. Since hindi naman itong sa itaas yung hinahanap natin, okay lang kahit anong piliin nyo dito. Pwede friends or public. Tapos ay pindutin itong who can see your followers on your timeline. At i-click lang ang friends or public kung nais mong lahat ay makakakita ng iyong mga followers. By the way guys, sana isuportahan nyo ang channel na ito. So please don't forget to subscribe and click the notification bell below dahil ang sabi ng aking analytics ay mas marami ang viewers ng mga videos ko na hindi pa nakasubscribe. So again, thank you so much for watching and please do like and subscribe. Maraming salamat!